Hello guys, welcome back YouTube channel. Mayroon na naman tayong muling iba-vlog dito sa Umbrella Rock. Ito po ang Umbrella Rock na tinatawag nila ito dito sa Agno. Yan guys. Yan, nakikita nyo. Oh. Yan. Yun ang dagat. Dagat guys. Yan. Maraming mga tao guys. Yung mga kapatid itong mga buklod. Yan. Ay, anniversary nila ngayon. Yan. Marami ngayon. Yan. Yan. Guys. Yan. Guys. Guys. Ganda ng buhangin, no? Malinaw. Hindi na putik. Yan. Guys. Unggoy. Maraming unggoy, ha? Maraming unggoy. Maraming unggoy, maraming unggoy. Oh, yun, unggoy. Hindi sila banda, oh. Din sa may ano. Oh, yan, oh. Marami sila, marami. Marami sila kanina, marami. Oh, marami sila. Yan. Uwi na. Okay, guys. Uwi na kami. Yan. Uwi na kami. Uwi na kami. Yan. Uwi na kami. Yan. Yun ang Bagatanon. Bagatanon. Sa dulo doon yung Bagatanon. Yan. Yun ang Bagatanon doon sa dulo. Yan ang Bagatanon. Yan. Doon ang Bagatanon. Yan. Agno ng Bagatanon. Mga kapatid, marami. Maraming mga kapatid yan. Oh. Yan. Yan.